DZBS Baguio. Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Oras natin alas 12:05 na ng tanghali. Ito ang Radyo Ronda Balita na papakinggan sa himpilang DZBS 1368 sa AM band. Sa internet radio, sabayang napapakinggan din ang RPN sa RPN Digital Platform, DZBS Live Stream, Facebook Live at YouTube. I-like at i-share ang aming radio fan page sa inyong mga kaibigan, kapatid, kamag-anak dito sa Pilipinas at sa ibayong dagat. Ang maulo ng mga balita sa tanghaling ito, sa balitang lokal, residente at opisyal ng Gibraltar tutol sa pagtatayo ng cell site tower sa kanilang barangay. Niriripaso na ng City Council ang di umano ay pagtaas ng singil sa real property taxes sa lungsod. Sa balitang nasyonal, China nangakong tutulong sa pag-crackdown ng mga pogo-related crimes sa bansa. Pamamahagi ng cash assistance lumampas na sa target ng DSWD. Sa ibayong dagat sa United Nations, miyembro ng Security Council di pabor sa plano ni Russian President Vladimir Putin na idagdag ang Ukraine sa teritoryo ng Russia. Iranian at international media rights nanawagan sa Iran na palayain na ang isang babaeng photojournalist na nakapiit dahil lang sa pag-cover ng protesta. Sa larangan ng palakasan o sports, Ricky Rivero lalaro sa Basketball League ng Taiwan. Kupunan ng Phoenix Suns ibinenta na. Sa entertainment news, Raisa Sinon nagpasalamat sa Maynilad matapos masolusyonan ng mahigit na 120,000 peso bill ng kanilang tubig. At ngayon, sa detalye ng mga balita, niriripaso na ng City Council ang sobra di umano na pagtaas ng real property taxes sa lungsod ng Baguio. Sa isang resolusyon, hiniling ng City Council sa City Assessor's Office at sa Local Finance Committee ng updated report na nagpapaliwanag hinggil sa mga isyu na lalo sa pag-implementa nito ukol sa market values dito sa lungsod ng Baguio. Ayon sa Committee on Laws, Human Rights and Justice, ang nasabing pagtaas at napabagong market values ay tinatawag na confiscatory and abusive. Kung inyong matatandaan, ang napakabagong market values ay naipasa sa pamagitan ng City Ordinance No. 16-2022. Samantala, sinabi ni City Assessor's Office na ang pag-implementa ng mataas na real property taxes ay may tuturing na wrong timing dahil sa malaking epekto ng COVID-19 pandemic sa mga real property owners. Maring tinututulan ng mga residente at opisyal ng Gibraltar ang pagtatayo ng isang cell site tower sa ibabaw ng isang gusali roon. Sa isang petisyon, hinihiling ng mga residente doon ang pakikialam at pag-iimbestiga ng konseho ng lungsod kung mayroon ang nasabing kumpanya ng clearance at permits mula sa kinakaukulan. Noong isang Lunes, ang konseho ay nagkaroon ng pagtalakay sa cell tower at napag-alaman na ito ay pag-aari ng Dito Telecommunity Corporation at may tatayo ito sa tuluktok ng ikatlong palapag ng isang residential na gusali. Ang nasabing lokasyon ay classifies na isang high-density residential zone base sa Comprehensive Zoning Ordinance ng lungsod at lumalabas di umano ay ito ay sakop ng Parcel 3 ng Forbes Park Reservation. Ayon kay Engineer Elias Aunan ng City Planning and Development Office o ng CPDO, hindi di umano kumuha ng locational clearance ang Dito Telecommunity Corporation sa kanilang opisina bago ito magsagawa ng pagtatayo ng cellular tower. Samantala, sinabi ni CPDO Chief Donna Tabangin na ang pagtatayo ng cellular tower ay ipinapahintulot ito kung ito ay naayon sa zoning ordinance. Sa pagkakataong ito, anya, hindi ito maaring sa high-density residential zone, kundi maaari lamang itong itayo sa tinatawag na utility zone. Samantala, hiniling ng City Council kung bakit hindi dumalo ang nasabing telecom firm sa naganap na talakayan.
Sa iba pang balitang lokal, maraming patimpalak patungkol sa paghuli ng isda o fishing sa Burnham Park Lake na gaganapin sa darating na mga buwan. Ito ayon sa kay fishing enthusiast at competition organizer Rafael Serrano. Ito ay magaganap matapos na maglagay ng mga fish fingerling sa lawa ng Burnham. Sa katunayan niya, ang syudad at ang Department of Agriculture, Bureau of Aquatic Resources ay nagsagawa ng pamamahagi ng mahigit na 1,500 fingerlings at ito ay binubuo ng tilapia at ng karpa sa lawa noong ika-59th Fish Conservation Week. Inaasahan ni Serrano na ang mga fingerlings o binhing isda lalaki hanggang sa buwan ng Disyembre kung saan ang may kaitlong torneo ay mangyayari. Kanyang idinagdag na mas malaki sa ang darating na kompetisyon dahil sa mga sasali pa ay mula pa sa probinsya ng Benguet at La Union. Kayo nakikinig sa Radyo Ronda Balita sa RPN DZBS 1368 sa AM band. Samantala, dumako naman tayo sa balitang nasyonal. Nangako ang China na kanilang tutulungan ng Pilipinas sa pag-crackdown ng Philippine offshore gaming operators related crimes o mga krimen na may kinalaman sa operasyon ng Pogo. Ito ay kasunod ng balita na ang gambling o pagsusugal online man o overseas na ginagawa ng mga Chinese citizens ay illegal. Ayon kay Chinese Ambassador to the Philippines, Wang Xilian, handa ang kanilang gobyerno na paigtingin ang kanilang law enforcement cooperation sa Pilipinas upang maiwasang masangkot ang interes ng bansa. Bukod pa dito, layunin din nitong maprotektahan ang seguridad at karapatan. Ulitin natin. Bukod pa dito, layunin din nitong maprotektahan ang seguridad, karapatan at interest ng mga Chinese citizens na naninirahan sa Pilipinas. Sa ngayon, patuloy pa rin na nakikipag-ugnayan ng Chinese Embassy sa Philippine Law Enforcement Agencies para matugunan ang nasabing usapin. Inihayag ng Department of Social Welfare and Development or DSWD na lumagpas na sa kanilang target na bilang ang mga nakatanggap ng cash assistance. Ayon kay DSWD spokesperson, Assistant Secretary Romel Lopez, pumalo na sa halos na 1.3 bilyong piso o katumbas ng 520,000 students na lampas na sa kanilang initial goal na 400,000 beneficiaries sa wikang Ingles. Sabi ni Lopez na nasa 200 million pesos pa ang natitira sa kanilang pondo para sa mga indigent students mula sa elementary hanggang college o vocational level sa pamamagitan ng one-time cash aid. Iginiit ni Lopez na posible pang makatanggap ng cash assistance ang nasa 100,000 na estudyante na sa huling round ng distribution bukas September 24. Matatandang sinabi ng DSWD na kanilang ikukonsidera ang one-time extension ng assistance program pero nakadepende pa rin ito sa availability ng kanilang pondo. Oras po natin, alas 12:14 na ng tanghali at ito ay handog sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Bueno, tuloy-tuloy pa rin tayo sa ating Radyo Ronda Balita sa RPN DZBS at sa internet radio at sa social media platforms dito. Patuloy pa rin binomonitor ng Pag-asa Weather Bureau si Tropical Storm Carding na nasa Philippine Sea. Sa huling namataan ang bagyong Carding sa layong 1,023 kilometro silangang bahagi ng Northern Luzon na may taglay na hanging aabot sa 65 km per hour malapit sa sentro at pagbugsong aabot sa 80 km per ora. Kumikilos ang bagyong Carding patung westward sa bilis na 10 km per hour at posible itong maglandfall sa Cagayan Valley o Isabela pagsapit ng linggo. Posible ding itaas ang signal number 1 mamayang gabi
ang Cagayan Valley dahil sa mga pagulan bunsod ng southwest monsoon at hanging habagat, pero wala pang direktang makakaapekto sa ang bagyo sa anumang panig ng bansa. Sa ngayon, aasahan ang mga pagulan, pagkulog at pagkidlat sa bahagi ng Calabarzon, Bicol Region, Bataan, Mindoro Provinces, Marinduque, Romblon at Northern Coast ng Palawan, kabilang na ang Calamian at Cuyo Island. Buong araw naman na magiging maulap ang kalangitan sa Metro Manila at natitirang bahagi ng Central Luzon. Magkakaroon din ng mga kalat-kalat na pagulan ang buong bahagi ng Visayas habang magiging maulap naman ang panahon sa Kamindanawan. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Bueno, tuloy-tuloy pa rin na ating balitaan sa Radyo Ronda Balita. Umarangkada na ang 64 na bagong bagon o light rail vehicles ng Metro Rail Transit Line 3 o ang MRT3. Ayon sa MRT3 Management, pinalitan na ng mga bagong piyesa, mga bagon sa tulong pa rin ng maintenance provider nito ang Sumitomo MHI TESP. Bukod pa dito ay sinailalim din sa quality tests at simulation runs ang mga bagong bagon bago masigurong maayos itong tumatakbo sa riles ng tren. Layunin din ng pamunuan ng MRT3 na ligtas ibiyahe sa revenue line ng mga ito para sa kapakanan ng mga train commuters. Samantala, tinutulan ni dating Commission on Elections or COMELEC Commissioner Louis Guia ang pagpapaliban ng barangay at sangguniang kabataan o BSK elections sa darating na Disyembre. Ayon kay Guia, hindi dapat ipagkait ang pagkakataong suriin ng performance ng mga elected barangay officials dahil matagal nang pinaghandaan ng COMELEC ang naturang eleksyon. Iginit ng dating poll body na malaking sagabal lamang sa paghahanda ng COMELEC ang mungkay ipagpaliban o iurong muna pansamantala ang halalan. Mahirapan ding makapagdesisyon ang ahensya kung kanilang ipagpapatuloy ang paggastos para sa paghahanda para sa botohan kung itutuloy ang pagpapaliban dito. Sinabi ni Gia na kung mayroong planong ipagpaliban ang BSK elections, dapat noon pa ito ginawa o ipinatupad. Matatandang noong Martes, inaprubaran na ng kongresista ang panukalang ito. Umabot na sa 1.46 na milyong turista sa Pilipinas ang naitala ng Department of Tourism ngayong taon. Ayon sa DOT, mas mataas ito kung ikukumpara sa naitala bago magsimula ang COVID-19 pandemic noong 2020. Nabatid na mula noong Pebrero hanggang nitong September 20, lumagpas na sa inaasang target na bilang ng DOT ang dumating na mga turista sa bansa. Sinabi ng DOT na malayo ito sa 164,000 na mga turista na dumating sa Pilipinas noong nakalipas na taon dahil sa pagpapatupad na mahigpit na restriksyon. Dahil dito, target ng DOT na malagpasan ng 8.3 milyong tourist arrival na naitala naman noong 2019. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Nagsagawa ng job openings ang isang fast food chain sa Maynila para mabigyan ng trabaho ang mga senior citizen sa lungsod. Batay sa Manila City Ordinance 8598, binibigyan mandato ang mga fast food establishments na magkaloob ng pansamantalang hanap buhay sa mga kwalipikadong residente ng lungsod na pawang differently abled at persons with disability or PWDs. Dahil dito nanawagan sa iba pang mga food establishments si Manila City Mayor Hani Lacuna na tulungan kahit temporary employment ang mga senior citizen na nais pang makapagtrabaho para matustusan ang pangangailangan ng kanilang pamilya sa gitna ng pandemya. Iginit ni Lacuna na marami pang mga senior citizen ang malalakas pa ang katawan pero hindi nabibigyan ng pagkakataon para kumita o makapagtrabaho dahil sa kanilang edad.
Sinabi pa ni Lacuna na sa pamagitan ng pakikipagtulungan at suporta ng mga establishmento, mas maraming buhay ang mababago dahil sa malaking tulong ito sa pinansyal na pangangailangan ng kani-kanilang mga pamilya. Kayo nakikinig sa Radyo Ronda Balita, napapanggan sa DZBS 1368 AM band at of course sa digital platforms nito na matatagpuan nyo yan dyan sa laptop ninyo, sa computer o kung naman gadget ang inyong hawak ngayon. Ngayon, dumako naman tayo sa balitang ibayong dagats o sa wikang Ingles foreign news. We'll have to read it on the English language. At the United Nations UN Security Council members on Thursday condemned Russia for escalating the war in Ukraine, criticizing its mobilization of more troops and President Vladimir Putin's threat to use nuclear weapons. U.S. Secretary of State Antony Blinken said every council member should send a clear message that these reckless nuclear threats must stop immediately. Mr. Blinken told this in a special session of the Council's foreign ministers held on the sidelines of the General Assembly's annual gathering. Meanwhile, Britain's new foreign secretary said this is a war of annexation, a war of conquest to which President Putin now wants to send even more of Russia's young men and women, making peace even less likely. Mr. Putin announced Wednesday that he is calling up 300,000 more troops for his special military operations in Ukraine. Meanwhile, Ukrainian Foreign Minister Dmytro Kuleba said Russia can drop 300,000 or 500,000 people, but it will never win this war, as he emphasized. He added that today every Ukrainian is a weapon ready to defend Ukraine and the principles enshrined in the United Nations Charter. The Russian president has also announced plans to hold referenda in 4 occupied parts of Ukraine in an apparent attempt to annex them. Secretary General Antonio Gutierrez told the council that the latest developments are dangerous and disturbing. Even as Russia's allies express their growing unease with the war direction, Indian Foreign Minister Sumbrana Mahamyam Jaishankar said the future outlook appears even more disturbing. The nuclear issue is a particular anxiety. Meanwhile, China's foreign minister urged the parties to resume talks without preconditions. In a related development, Russian Foreign Minister Sergei Lavrov did not listen to the criticism of his counterparts, leaving his deputy and a junior ambassador to fill his seat. During most of the 3-hour meeting, he showed up only to deliver his remarks. Lavrov did not address the military mobilization or Putin's latest nuclear threats. Iranian international media rights organizations are calling on Tehran to release a photojournalist who reported on her own arrests while covering protests. Yalda Ma'arey, who has covered conflict and natural disasters in countries including Afghanistan, Iraq, and Pakistan, was detained while documenting unrest in the Iranian capital on Monday. Mass protests are taking place across Iran over the death in police custody of Mahsa Amini, a 22-year-old woman accused of not wearing a hijab properly. According to the Rights International and Amnesty International, several protests have been killed and hundreds more injured as security agents beat protesters or fired birdshot and metal pellets to disperse the crowd. Access to the internet, including social media and messaging platforms such as Instagram and WhatsApp, are now largely blocked across Iran. The Associated Press cited the Iranian telecommunications minister as saying restrictions may be imposed due to security issues. The journalist's family was cited in reports as saying that Ma'arey is still detained. Meanwhile, international rights organizations have called on Tehran to immediately release photojournalist Ma'arey. The CFWIJ says Iran is one of the worst jailers of female journalists.
Meantime, the Tehran Province Journalists Association issued a statement in support of Mowry, saying she was arrested while staunchly defending the rights of journalists to cover newsworthy events. Mowry's 20-year career has taken her around the world, but her work also focuses on life in Iran, including mass protests in 2019 over rising prices. The journalist's portfolio includes photo essays on women serving in the Iranian military and the legacy of Iran's Supreme Leader Imam Khomeini. The U.S. National Hurricane Center on Thursday issued a hurricane warning for Bermuda through Friday as Hurricane Fiona continues moving north. In its latest forecast, the Hurricane Center reports Fiona remains a powerful Category 4 hurricane with maximum sustained winds of 215 kilometers. According to the last report, the storm was 735 kilometers southwest of Bermuda. Its current path and speed would take it just to the west of Bermuda late Thursday. While Fiona will spare the island a direct hit, the acting chief of the Hurricane Center in Miami, Eric Blake, told the Reuters news agency that Bermuda will see high surf, storm surges, heavy rainfall, and powerful winds by late Thursday. By late Friday and early Saturday, the storm is likely to pass over Nova Scotia, Prince Edward Island, and western Newfoundland and in northeastern Canada, where forecasters say 7 to 15 centimeters of rain are expected with a local maximum of 25 centimeters. Ito ang Radyo Ronda Balita na papanggan sa himpilang DZBS 1368 sa AM band at sa internet radio. Sabayang din napapanggan sa RPN digital platforms, DZBS live stream, Facebook Live at sa YouTube. I-like at i-share ang aming fan page sa inyong mga kaibigan, kapatid at kamag-anak dito sa Pilipinas at sa ibayong dagat. Sa balitang sport, sasabak si Ricky Rivero sa Professional Basketball League ng Taiwan bilang pinakamabagong kabanata ng kanyang buhay sa mundo ng basketball. Tatagal sa 10 buwan ang paglalaro ni Rivero sa ilalim ng Taiyuan Pilots ng P-League. Sa ngayon, nasa Taiwan na ang naturang atleta at hinihintay na lang na makumpleto ang kanilang mandatory 7-day quarantine bago sumalang sa training. Ibinenta na ni Phoenix Suns owner Robert Sarver ang kaniyang kuponan. Ito ay matapos patawan si Sarver ng $10 milyong na multa at 1 taong ban dahil sa racist at misogynist comments at reklamong pag-abuso sa trabaho. Bagamat inamin ni Sarver na ginawa niya ang lahat ng kanyang makakaya para mapabuti ang koponan, mabuting hakbang naman ito para sa mga fans, players at empleyado ng Phoenix Suns. Sa ngayon, sinimulan ng iproseso ang paghahanap ng buyer ng Suns at maging ng Women's National Basketball Association or WNBA team na Mercury. Samantala, nagwagi sa score na 133-87 ng Bay Area Dragons kontra sa Blackwater sa regular season ng 2022 PBA Commissioner's Cup na ginanap sa Mall of Asia Arena or MOA sa Pasay City. Nilampaso ng Dragons ang Blackwater matapos na makapagtala ng 41 puntos si Mayles Blake Powell, kung saan lumang sa score sa una hanggang sa huling quarter ang koponan. Dahil dito, mas matinding ensayo ang kinakailangan ng Dragons dahil sa susunod nilang makakalaban ng Northport Batang Pier sa darating na Sabado. Ito ang Radyo Ronda Balita, napapakinggan sa himpilang DZBS 1368 sa AM band, sa internet radio, sabayan napapakinggan din sa RPN digital platforms, DZBS live stream, Facebook Live at YouTube. I-like at i-share ang aming fan page sa inyong mga kaibigan, kapatid, kamag-anak dito sa Pilipinas at sa ibayong dagat. Oras natin na 12:29. Dahil nga time check at sagot kada kayo ti Regasco Gas
Libre nga delivery ti LPG gas cylinder. Tumawag lang ti cellphone number 0949-302-9226 when 0968-262-7284. Tuloy-tuloy ang ating balitaan sa Radyo Ronda Balita. Dumako naman tayo sa pinalakang tabing o sa balitang entertainment. Nagpasalamat sa Manilad Water Services ang aktres na si Raisa Sinon matapos ang mabilis na aksyon ng pamunuan hinggil sa mahigit na 120,000 pisong bill sa kanilang tubig. Sa Instagram post ng aktres, kanyang ibinahagi ang litrato ng kanilang water bill kung saan mula sa 120,000 pesos na kanilang babayaran ay bumaba na lang ito sa mahigit na 2,100. Ayon kay Raisa, maging ang pamunuan ng Maynilad ay nagtaka din sa laki ng kanilang babayarang water bill. Dahil dito agad na nagpunta ang Maynilad para palitan ng kanilang meter at i-check ang kanilang water line at napag-alaman na dahil sa leak o pagtagas ng tubig kaya tumaas ang kanilang water bill. Ikinatuwa naman ni Raisa ang mabilis na pag-asista ng Maynilad kung saan ibinasi na lang sa huling 6 na buwan ng kanilang bagong water bill na babayaran. Binasag ni aktor Jericho Rosales at British fashion influencer na si Kim Jones ang kumakalat na balita sa social media na hiwalay na silang mag-asawa. Sa birthday greetings na ipinost ni Kim sa kanilang Instagram account, makikita ang palitan nila ng sweet messages ni Echo. Bukod pa dito ay pinakita din sa publiko ni Kim ang larawan ng kanilang mister habang nag-enjoy silang mag-swimming sa La Union. Matatandang ito lamang Agosto, nag-post din si Echo ng litrato ng kanyang asawa na patunay lamang na tahimik at masaya ang kanilang relasyon. Ginawaran ng love angle sina Jane De Leon at Janela Salvador ng kanilang mga fans. Kaya naman nasasabik ang mga fans sa queerbet at tanungan kung saan aabot sa Darlentina, sabi nito. Nilink ang ng mga netizens at binigyan ng meaning ang mga eksena nilang magkasama. Patuloy pa rin ang pagsugpo ni Darna o Jane De Leon sa mga extra na naghahasik ng katamaan sa pagdating ng bagong kontrabida ng clone man na si Neil Arcoleta sa hit prime series ng Mars Ravelos Darna. Ano naman kaya ang aabangan ng mga fans sa queer love team na sina Jane at Janela? Muli, sa mga ulo ng mga balita, sa lokal na balita, residente at opisyal ng Gibraltar tutol sa pagtatayo ng cell site tower sa kanilang barangay. Nililipaso na ng City Council ang di umano ay pagtaas ng singil sa real property taxes sa lungsod. Sa balitang nasyonal, China nangakong tutulong sa pag-crackdown ng mga POGO-related crimes sa bansa. Pamamahagi ng cash assistance lumampas na sa target ng DSWD. Sa ibayong dagat sa United Nations, miyembro ng Security Council di pabor sa plano ni Russian President Vladimir Putin na idagdag ang Ukraine sa teritoryo ng Russia. Iranian and international media rights nanawagan sa Iran na palayain na ang isang photo journalist na babae na nakapiit ngayon dahil lang sa pagko-cover ng protesta. At sa larangan ng sports, Ricky Rivero lalaro sa Basketball League ng Taiwan. Kupunan ng Phoenix Suns, ibinenta na. Sa entertainment, Raisa Sinon nagpasalamat sa Maynilad matapos masolusyonan ang mahigit na 120,000 pisong bill ng kanilang tubig. At diyan nagwawakas ang ating Radyo Ronda Balita itong araw ng Biyernes. Ang inyong tigapag-ulat, si Jimmy Bermabe, nagsasabing magandang